delivery sa Regina bukas. Tapos Calgary. Ano? Presyo nakita mo? Maganda. Maganda presyo. May pundo ka naman na, di ba? Oo. Adjacent, tapos na yung church. Pag may pagkakataon, mag-church din tayo. Kasi alam nyo, sa totoo lang, lahat ng meron tayo ngayon na blessing, magandang pamumuhay, magandang trabaho, nasa Canada tayo, it's all from God. Yeah? Natrap. Natrap kami dito, guys. Supposed to go early. Hindi pwedeng magalit. Hindi ka naman pwedeng magalit kasi dito ka sa simbahan. So bali, nabot na kami ng 10 minutes dito sa parking. May mga naghihintay din, oh, dito. Hindi kami makalabas dahil sa Toyota na. Guys, magandang hapon ng pabalik ng Lakay Trucker. Ayun guys, today ang plano namin ng pamilya ko, magsisimba muna, tapos hatid na ako ni Mrs. sa biyahe. Huling biyahe ba? Bago ang pa-safety ng truck natin. Kaya simba muna tayo. Magpasalamat muna tayo kay Lord sa lahat ng mga blessings, especially yung health ng family natin. Kasi pag na-compromise ang health natin, kahit na gaano pa karami ang pera mo, hindi ka maisisave ng pera mo. Yan. Right. Seatbelt ba kayo, please? Everybody wear a seatbelt. Ay, dito pa pala yung garbage natin, Han. Okay, so ang sinasabi ko, Han, magpasalamat muna tayo kay Papa God sa lahat ng blessings, especially our good health. Kasi kahit gaano karami ang pera mo, kapag ka nagkasakit ka, nauhan ng malala, hindi mo yan basta-basta maaagapan. Daming billionaire yan na dami nilang pera pero yung sakit nila malala. Kaya sabi nga nila, kahit gaano pa karami ang pera mo, kapag ka dinapuan ka ng matinding sakit at hindi basta-basta magagamot ng pera o mabibili ng pera ang gamot, wala, sayang din yan. Wala rin say-say yung pera mo. Kaya habang may time, sa lahat ng blessing, magpasalamat tayo. Alright kids? Especially Baki, okay? I have to say thank you to Papa God, okay? For all the health, okay? Of our family. Everybody wear seatbelt? Okay. Alright, simba muna tayo. Tapos pagkatapos nito, patid na ako kay Miss sa trabaho. Diretso natin itong Boros. Sige, diretso mo. Malapit lang naman ang simbahan dito sa amin, guys. Wala pang kung tutusin, wala pang 5 minutes dun sa anong simbahan yun, Han? Ulit? St. John Cancius. St. John. Pero dati kami sa St. Edward, dun pa sa may Yun, yung okay pa yung tulay dyan St. Edward. Diretso lang natin. Paso ngayon, wala na kasi yung tulay. Oo. Medyo nalalayuan ako. Malapit dito, ito schoolan na to. This is your school, Nel? Yes po. This is Ate Sinel's school. Magkakatabi lang yun dito sa lugar namin. Magkakatabi lang yung mga school dito. High school. Dun sa may paglabas namin, dun sa may backlane. Elementary naman, si Baki at saka si Clark. Kaya maganda rin dito sa lugar na to, kung tutusin. I'm in grade 3. You're in grade 3 now? Yes. Grade 3 na ba yun, Han? No, I'm grade 3. Buddy, grade 2 siya pero minimix siya sa grade 3. Okay, so bakit? And I'm 6 years old. Sobrang talino niya?
Why did they mix you in grade 3, bakit? It's a mix in grade 2 and grade 3. I was too smart. Because you're smart? No, it's normal. No, It is normal. Yeah, it's Oh. it's a mix up with grade 2 and 3. Yes, it is normal pala. Akala ko ba naman dahil sobrang talino mo, Pero bakit? may teacher na kapag capable na yung bata, lalo na sa pagbabasa, yun dun siya nagbasa sa pagbabasa eh. I-mix nila yan sa next grade. Kumbaga. Big shoutout nga pala dun sa kababayan natin Pilipino, no? Ang bahay niya daw dito lang sa likod ng Kuyas Auto. Ito yun, no? The Automotive Group Pilipino to, guys, Kuyas Auto. Nag-comment sa YouTube ko doon sa previous video vlog natin na Diyan? oo, dyan sa Kuyas Auto ang bahay nila. Yun sa Filipino community doon sa Sinclair. Yan. Nag-comment siya na sabi niya, Lakay, dito lang kami sa Kuyas Auto nakatira sa likod. Sabi niya, kababayan lang pala. So but anyway guys, ito yung church namin, ito. Catholic Church. Parang wala nang parking. Doon sa likuran. Dating Sabi gawin. ni Joy dito nag-park napagtripan yung sasakyan niya. Sila Joy? Yung pinsan ni Ryan. Oh, okay. Yan na lang. Ano natin? Ito. Isa lang. Yan, sa looban. Oh, meron pa. Siksik na dyan. Oo. Siksik mo na dyan, makakaalabas naman tayo pagka. Dyan. Sa line up mo dito sa unang itim para susunod sila. Kasi alis naman tayo mamaya. Dito. Hindi na pwede dyan. Meron dito. Ayan. O, doon. Yun. Oh, ano mo lang dyan. Kabilisan na lang natin lumabas. Atras tayo ha. Sige. Lalabas ako. Ayan. Guys, dito na tayo sa St. Edward ba? Ayun o. Inahan ka na. Meron pala. Okay lang. Guys. Siyempre, ang sistema rito, hindi ka talaga basta makakalabas. Sarado na yung mga mga windows, hindi ka basta makakalabas talaga. Ito lang yan. Kasi antayin naman talaga natin. Antayin tayo ng mga yan. Mag-aantayan. Let's go. Alright guys. Guys. Parang may isa pa dito. Let's go, let's go. Come. Hurry up, Bibi. Hold pa. Magsisimula na yung mas. Ayan guys Kaya kayo guys, kapag may pagkakataon, simba rin kayo. Hindi lang laging puro pera. Ayun kaya guys St. John Panchos Church. Harap ba kayo? Harap. Kasi baka wala na tayong maupuan. Sana marami pa. Nuhan? Yan dito pala Mukhang ang vortex. Okay. Open the door.
Tulungan mo nila. Kasi may ano. Thank you. Okay. Sige po, you can hold po. Sige ka na. Okay. Salamat. Welcome to our celebration of the Holy Eucharist. Today is the 17th Sunday in Ordinary Time. We have a second collection this weekend for Together in Mission, formerly sharing God's gifts. Kindly prepare your know what has happened with them. They are the first things they have to be understand and acknowledge them that they are part of the community. The second one, establishing lines of communication with indigenous persons or organizations. How can we Later. Alyas yun, tapos na yung church. Pag may pagkakataon, mag-church din tayo. Kasi alam nyo, sa totoo lang, lahat ng meron tayo ngayon na blessing, magandang pamumuhay, magandang trabaho, nasa Canada tayo, it's all from God. Yan. Kaya ito, pag nandito ako, is kasama ko pamilya ko nagsimba. Pero sila misis, every Sunday sila nagsisimba. Big shout out sa mga kapwa Pilipino nandito lang sa area dito, no Han, no? Lagi kayo dito, no? Are you guys always here? Yeah. Okay. Did you pray now? It's possible. Yes, of course. What did you ask to God? Equality. Huh? I asked. Help? Yeah, but I also asked equal like. Equality of the men? Yeah. Okay. Alright guys, yan. At least, ito pa, no? Turuan natin yung pamilya natin nagdarasal. Okay, come here. Alright guys, so where we going? To the bank. Bank? Yeah. Alright guys, kakain muna kami sa ano? Kakain muna kami sa park daw bago nila ako hatid sa trabaho. Park muna kami. Ano? Chicken lang, no? Yabang na naman ni Batiti, nagyabang na naman. Yes, let's go. Si Batiti ang nagyayabang. Bakit? Ano siya? Nag-ano siya, yung parang energetic siya. Let's go. Kain muna tayo sa park. Bago nila ako hatid sa trabaho, guys. Antayin lang natin itong mga ito na alis, tas tayo naman. Alright guys, so bali How was it? nabot na kami ng 10 minutes dito sa parking. Don't kill it. Don't kill it. May mga naghihintay din, no, dito. Hindi kami makalabas dahil sa Toyota na to. LNJ 768 kung kaninong sasakyan Who to. wants to see my love? May mga sasakyan din dyan, hindi rin makalabas, oh. Yung dalawang pula. guys wanna see my Meron din yung leaf escape, meron. Kami, ito hindi pa Wanna umaalis see dito, my walang leaf tao. bug, guys? Ito lang nandito. Guys, Kung kanino. Yes. do you wanna see my leaf bug? Yeah. Na-trap. Na-trap kami dito, guys. Supposed to go early. Hindi pwedeng magalit. Hindi ka naman Bawal. pwedeng magalit kasi dito ka sa simbahan. We're gonna be. O baka mayroon silang mayroon silang misa. Meron pa bang misa? Wala. Baka may second mass pa eh. Bro, come on. We need to go now. Dito sa LNJ 768 na to. Ay yung mga kasama din, hindi rin sila makalabas. Natrap kami lahat, oh. Dahil dito sa bagong Toyota na to. Kung makaalis sana ito, may squeeze kami. Wala pa eh. Hindi rin makalabas yung isang pula. Ito, pwede to. Wala. Hindi rin pwedeng magalit kasi kalalabas sa simbahan eh. Natrap kami sa simbahan, guys. Hindi pwedeng magalit kasi kagagaling namin dito sa simbahan kaya yeah.
Sana lumabas naman na para sa ganun eh makaalis na rin kami. Hindi lang kami ang natrap eh. Meron pa din dalawa. Sana mapanood mo yung vlog ko kaya next time pagka alam mong ganito, kasi talagang ganito lang naman talaga ang parking dito. Eh, lumabas ka na agad kung kanino mang sasakyan ito. Lumabas ka na agad kasi may mga taong lalabas. Guys, antayin lang natin kung kailan to darating yung may-ari. Natrap din yung mga sasakyan doon sa kabila. Oo nga, baka siya yung may-ari. Ah, okay, paalis na. Yan, sila pa ang may-ari. Let's go, let's go. Not even apologizing no. Not even apologizing, kaya mo na. That's okay. Ah, ito anak din siguro to, kasama sa ano. Meron pa yan nandiyan. Meron pang dalawa sa loob. Ah, hindi ba niya, hindi meron, tatabi na muna siguro niya. Tumabi lang. Alright. Para makaalis na tayo. Kasi ito pong ito, Honda, tapos itong Where'd it go? Nissan na to. Don't go away. There's a gift here. Itong isang to, skip na to. Here. Wala pa yung driver. mukhang seryoso na yung nakapulang Nissan eh. Tatay din palang nagdadrive. Seryoso na si tatay doon. I think So mag-give muna tayo ng tubig. Oo, bumili na muna tayo doon ng pagkain doon. Ulam pala. Oh, here. Let's go. What are we doing mom? Get some waters. Ano ulam? Let's roll. Okay? yummy. Alright guys, ayan. So bali dumaan kami bilihan ng ulam at saka tubig. Tapos bumalik na kami sa bahay, doon na kami kumain guys. Kasi parang nauulan kaya mahirap na at baka mamaya habang kumakain kami sa park, which is yun yung plano nga, pakain sa park, baka biglang umulan. Kaya umuwi na lang kami. At tapos ito nagpatid na. Kaya pag may pagkakataon kayo, magsimba-simba rin guys. Sa totoo lang, lahat naman tayo na nakarating dito sa Canada, nagdasal tayo para makarating. Kaya bigyan naman natin ng pagkakataon ng Panginoon. Magdasal tayo, magpasalamat. Hindi lang yung everyday na binibigay sa atin, kundi yung health ng buong pamilya natin. Yun ang number one dun eh. Health at saka yung peace of mind. Yan. Humingi tayo ng ano sa Panginoon na sana lagi tayong masaya, hindi stress. Kasi pag stress ka, wala na. Malas na. Malas yun, no? Lahat ng tao inaaway mo na. Oo, tulad ng sasabi ni Mrs. Kapag stress ka, malas daw yun. Kasi lahat ng tao aawain mo na. Kunting kibot, away dito, away doon. Kunting kibot, away dito, away doon. Di maganda yun. Maapektuhan yung mga taong napaligid sa'yo. Asawa mo, anak mo, kaibigan mo. Kaya yung mga taong hindi mo kakilala, naapektuhan. Kasi kung mali lang na nakikita mo, mababa na yung patience mo. Oo. Impatient ka, no? Pagka-stress ka. Pagka-stress ka.
Kaya huwag tayo magpaka-stress. Magdasal-dasal tayo sa Panginoon. Hingi tayo ng gabay lagi. Lalo sa ako mga truck driver, no? Lagi tayo nasa biyahe. Hingi tayo ng ng guide ni Papa Lord. Yan. Ganun lang naman kasimple. At tulad nito kami, lagi namin kasama itong mga maliliit. Yung mga nagtatanong kung nasaan na daw yung mga malalaki, hindi na namin sila nakakasama ng madalas. May sarili na silang buhay guys eh. May trabaho na sila. Kaya naman natin sila kaso Oo, lagi naman yan. May trabaho yun na sila, may buhay ng sarili. May bahay na si Ate Paypay. May mga boyfriend na rin sila. Basta ang importante masipag sila. Pagka may pagkakataon naman nagsama-sama eh. Guys. Alright, so tara sa biyahe. Ito yung sinasabi ko na nung huling biyahe ko bago safety. Pinagyan ako ng isa pang ikot bago magpa-safety ng truck. Kaya request ko talaga na sana bigyan pa sana nila ako ng isa pang biyahe. Kasi kung hindi, wala na. Mula nung 21 karating ako hanggang katapusan, hanggang ma-safety, baka hanggang Asieti pa. Di parang almost 2 weeks na akong tenga sa bahay niya. Mabuti nga, nabigyan ako nito. So ang biyahe natin, Regina, Calgary. Hindi ko pa alam kung anong ibinigay nila sa aking reload ko, kung meron ng reload na binigay sa akin from Calgary. Pero ang sabi ni Boss Darrell, from Calgary pabalik na ng Winnipeg bago safety. Hindi ako pwedeng lumagpas ng A1 o katapusan 31 ng July, kasi August 1st dapat safety na yung truck ko, hindi pwedeng ibiyahe. Expired. Hanggang katapusan na lang ng 30 nitong July ang safety ng truck. Hindi pwedeng ibiyahe, mapuputukan ng company. Yan guys. Pero at least kito pa thank you. At may biyahe pa, isang ikot pa to. Laking bagay to. Alright, tara, let's go. yan ay papalabas mo mamayang gabi. Alright guys, nandito na tayo sa St. Andrew. Ayun, St. Andrew Truck Enterprise. Yes. Okay. Ano ba? Bababa na lang. Kukunin ko yung papel sa looban. Alright guys, tara. It's nice to be back in the road. It's nice to be back in the work. Kahit saglit lang. Okay. So which is Lakay Trucker. Okay. Alright, ito yung atin. Yung akin. Okay. So, trailer. Ano ba yung trailer? 1450. Okay. Andyan na yung trailer na yun. 1450. So, ayan. Delivery sa Regina bukas. Tapos Calgary. Ano? Presyo nakita mo? Maganda.
maganda presyo. May pundo ka naman na, di ba? Oo. 1450 na trail. Ayun yung 1450. Ano ko muna yung truck, doon mo na lang ilagay. Atras na lang ako doon. No. I-check ko muna yung ano ni Cordapia. Yung kanyang Yung yung ano niya, yung oil. oil niya, oo. Langis-langisan. Okay. Sige han. Hop, yep. May malakad bato rito. Oo, hindi maganda. Great guys. Yan. Anuin ko muna yung ano guys. Yung ating langis. Alright guys, yan. So, makikita natin dito. Oh, punong-puno yung kanyang ano. Natanggal? Tanggal ba? Tanggal na. Punong-puno yung kanyang coolant. So far wala kang nakikitang hindi maganda. Walang leak sa ilalim. Alright. Check natin dito. Gulong natin. Okay pa tong gulong natin? Ayan. Yung ano lang, yung gulong dito lang sa harapan, bahala na sila sa safety. Sila naman ang nakakalam kung kailangan ng palitan. Siguro papalitan na siguro nila yun. Medyo manipis na, pwede pa to, pero hanggang sa winter hindi na pwede to. Okay, so langis. Okay pa, nasa max pa oh. Nasa kalahati pa ng max. Hindi ko sinasagad to guys, kasi pag sagarin mo, hindi rin maganda eh. Okay. Ayan o. Nasa middle. Okay yan. Okay. Alright, so dito walang tumutulong langis. Ayos yan. Cordapia. Mahaba-haba pa ang pagsasama namin ng aking mahal na Cordapia. Ito yung bunso namin eh, kasi nakuha na namin yung kanyang birth certificate ba, lahat eh. Yun ang kagandahan dyan guys. Kuha na yung birth certificate ni Cordapia. Talagang matatawag na namin talagang sariling amin. Thank you Lord sa mga paghihirap namin, stressful time sa pagiging operator, pasan lahat dahil din sa dasal. Kaya kailangan guys, magdasal-dasal din kayo kapag magsimba kayo. Alright, okay, so hindi pala
Okay, so wala siyang check engine guys ha. Pero ito sa safety itong ano niya, itong ABS niya. Ayun. Isang click lang. Okay, so mag-login lang ako. So inabot ako ng ano guys sa off duty ko, tignan nyo 110.42 minutes, 110 hours 0.42 minutes. So bali ano ako nagkakamali, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, 5 araw din. Ayos lang. Importante meron tayong may binigay sa ating ano guys, may binigay sa ating load. Kaya thank you. Isang ikot pa bago safety. May isang ikot pa bago ang pa-safety natin. Salamat naman talaga dahil binigayan tayo. Okay, so i-add ko yung reefer ko dito 1450. Make sure lang natin na parehas yung reefer dito sa load information at yung trailer na i-hook natin yung triple check yan. Kasi kung hindi, naku, patay tayo. Nung nakaraan, nagkamali na ako. Ayoko nang maulit pa yun. So atrasan ko lang yung trailer doon. Susunod na lang si Mrs. doon. Lapit mo na lang yung sakyan doon. .1450 na trailer. Pag di tayo magkamali, para hindi tayo pumalpak. Mahirap na, baka madala ko yung ibang trailer hanggang Regina, iyari na ako niyan. Si Santin na talaga ako niyan. .1460, 1450 ito nandito. Hindi na tayo dapat nagkakamali pa.
Double check ko kasi baka mamaya mali. 1,450. Alright, taxes. Okay. Mainit talaga guys, mainit. Ako muna si Mrs. Bago ko i-pre-trip, papakyatin ko muna si Mrs. Okay. Madaming message oh. Wala naman ako dito. Yan! Thank you. Thank you. Ito hindi ko kailangan. Andito yung takip. Ayoko maiwan dito yan. Dito yung takip eh. Huh? Takip ng kanin ko. Ulam. Dito na lang muna to. Kaya? Ikaw na? Parang wala lang ah. Nagbubot kasi si Mason, laki muscle oh. Masculine. Ikaw na bahala dyan Han. Andyan na. Ito, dito na lang muna to para mato. Mag pre-trip lang ako no. Sige, sige. Okay. Pre-trip, pre-trip. Ay. Oh, yun. Okay, so minus 20, minus 17. Okay.
3/4. Marami pa yan. Dump right. Yan. Ilalim. Make sure walang problema. Ayos. Mahirap na at baka mamaya malas hour pa tayo. Okay, so yun. Silyado. Lights. Ayos. Lahat gumagana. So trailer number, make sure 1450. Yan. Make sure natin. Okay. I-make sure lang natin. Magpaalam muna tayo sa mga bata, guys. Ayos. Ay! Be good, okay? Ebe, how are you? See you again when I go home, okay? Come home again. Bye bye, Papa. Bye bye, baby. Love you guys. Love you. Ha? Wala naman. Ay, maantay ka na lang namin. Oh. Ingat kayo, honey. Okay, so nabuksan mo to, Han? Oo. Nabuksan mo yung fridge? Nag-ilaw? Pakisaksak lang, Han. Okay. So bibiyahin na ako, Han. Ingat kayo. Guys, ayan, isang ikot na lang ito. Tapos uwi tayo. Safety ng truck. Hindi ko alam kung ilang araw aabutin. Siguro naman putulin ko na vlog ko rito. Hanggang dito na lang muna ang video vlog nila kay Tracker. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi, no? Kita-kita tayo sa susunod video vlog sa delivery na. Thank you guys. Thank you guys. Love you. Bye. Lakai Tracker.